What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello! Kumusta? Ayan, in today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-edit ng thumbnail. So, importante ang thumbnail guys sa vlog natin kasi kasama siya sa YouTube metadata. Pero bago ang lahat, please huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe na sa akin channel at i-click ang bell notification para ma-notify ka every time mag-upload akong bagong video. So, before that guys, i-shoutout ko muna itong mga friends kong YouTubers. So, we have MC Antoine, ewan ko kung paano pagbasa nito, Inday, Just Josette, alias Buang, and Lenny Hartman. So mag-iingay masyado sa labas guys, pasensya na po sa background noise. Without further ado, let's go and start the video. Hello guys, welcome sa aking channel. So in today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-edit sa laptop. So ang ginagamit ko na application is Photoshop CS6. Ayan. So gawa tayo ng bagong thumbnail. Choose natin yung 120 pixels, 720 pixels. Ayan, just follow that settings guys. Settings na to, follow nyo lang siya. Ito yung proper format for YouTube thumbnail. Okay. Ayan, so choose tayo ng image. Ito na akong naka ready image na hinanap ko kanina, sinave ko. Hanapin na natin siya. Hindi ako masyadong magaling sa Photoshop guys. Very basic lang yung aking knowledge about Photoshop. So please bear with me. Kung magaling ka mag-Photoshop, you might share your knowledge about it. So ako, simpleng-simple yung alam ko. Ito, ikakrap natin ang picture na to. Using that peanut pointer. Ayan. Yan yung ginagawa ko mano-mano. Pero yung iba, meron silang ginagamit para mapabilis yung pag-cut. Like that. Medyo mabagal ako dito na part. Ayan, so hinay-hinay lang. Okay lang maputol yung sa may buhok banda. Kasi ikakat din natin siya. Ayan, sa balikat. Okay, then press selection. Then okay. Ito transfer natin siya sa blankong sheet ko yung kanina. Blankong sheet. Ayan. So, masyado siya malaki. So, just press Ctrl P. Ctrl T. Tapos, paliitin pa natin siya. Ayan. Hold Alt. Habang pinapaliit mo yung image para hindi masira yung quality ng image. Kailangan naka-press yung Alt. And then, ayan. Then, check. Alt. Tapos, scroll up na naman. Scroll up. Para lumaki. So, lagyan natin siya ng outline guys. Black outline. FX. Then stroke. Ayan. So, tayo nang bahala mag-adjust ng outline kung gusto mo ng makapal, manipis. Ayan, makapal, manipis. Ayan. Press OK. Ayan. So, and then, gawa tayo ng letters or text. Click ng letter T. Ayan, so automatic na yan siya. How do I edit my thumbnails? Palakihin natin siya. Alt pa rin. Drag. And then meron siyang mga font style na pwedeng pagpilian. Ikaw na bahala anong gusto mo. And pwede mo din palitan yung kulay niya. Naka-black siya, diba? You can change it into red or blue or anything na gustong gusto mo kulay. So try ko siyang gawing red. So medyo boring kung wala siyang outline. So lagyan natin siya ng outline na color black. Click yung FX ulit. Tapos yung color black. Ayan. So medyo meron na siyang buhay, di ba? So how I edit try natin maglagay ng YouTube na logo. Meron akong na-save na YouTube na logo, pero dapat i-search nyo i-download nyo yung PNG type para yung YouTube lang mismo ang nakakopy nyo, hindi yung buong square.
Tulad dito guys. Ayan. Dapat naka PNG ang kanyang style. Open. Ayan, so dapat ganyan yung itsura niya para madrag nyo si YouTube. 'Di ba? So nadrag ko siya, ayan, sa gitna. So, lagay tayo ng another text na naman sa baba, how I edit my YouTube thumbnail. So palakihin natin siya. Color black pa din yung outline niya. So red yung kulay, lagyan natin ng black na outline. Stroke, and then outline. Need natin malagay ng background. Yun yung background ko guys. So copy lang natin siya, drag natin siya doon. Tapos since nasa pinakataas siya, i-drag natin siya sa pinakababa. Doon sa may background banda. Para ma-unlock yung background, double click mo lang background na word. And then drag mo sa baba yung kulay gray. Ayan. Alisin natin yung mga pagkain sa gilid. So palakihin natin siya, stretch lang natin siya. Stretch, then move natin konti, and that's it. How I edit my YouTube thumbnails, then save. JPEG file. Asan na yung folder ko for thumbnail? Ayan, desktop thumbnail. Rename natin siya, and then click save. Okay. And hello guys, so this time mag-edit tayo sa aking Android phone o mobile phone. First, punta tayo sa background eraser para ma-delete yung background natin. Punta tayo dito and upload ng photo, maghanap ng photo na pwedeng alisin ang background. This one, my profile picture sa Facebook. Ayan, so meron siyang stroke sa taas, meron din sa baba. Pili ka lang kung anong stroke ang gusto mo, maliit or malaki. Ayan. Yan yung stroke. Tapos sa baba, pampalaki or pampaliit. Ayan. So, delete natin sample yung background ko. Ayan. So, dahan-dahan lang siya para ma-delete. Oops. Undo. Then, delete. Dahan-dahan. Baka ma-erase yung aking mukha. Ayan. So, hindi ako masyadong magaling sa pagdi-delete ng background guys pag nasa mobile phone. Kasi hindi ko siya masyadong ginagamit. Kasi nga sa laptop ako gumagawa ng background. Ayan, so hinay-hinay lang baka ma-erase yung ating ulo. Ayan, so partially perfect na siya. Hindi pa siya perfect. Oops. Undo. So hatiin natin ng konti ang aking katawan. Ayan. Hatiin natin ng konti. Then, save natin siya as JPEG. So, dito ako nag-edit ng aking thumbnail maker. Very simple app lang siya. Hindi siya masyadong komplikado. Kasi ayoko ng complicated na app. Gusto ko yung madali lang siyang gamitin. Ayan. So, hanapin natin yung ating inedit na picture ko. Asa na siya? Ayan. So this time guys, hindi ako marunong kung paano maglagay ng outline sa picture. So pag itong ginagamit ko na app, sobrang madali lang talaga ako matapos guys. Kasi wala siya masyadong effects. Madiba na lang sa text na font size, mga font style. Yun lang gusto ko dito. Tapos meron siyang preset na kulay ng text. Ayan, pwede siya palakihin, paliitin, or clear, or fade, ayan, side view, taas, gilid. Pwede natin siya paglaruan actually. So after that, lagyan natin siya ng text. Mag-add tayo ng text. Ayan, so how
to make a thumbnail. Ang gusto ko lang dito na app guys is automatic na yung kanyang settings. Naka 1280, 720 na siya. So for YouTube talaga siya na thumbnail. And ang ganda-ganda ng kanyang mga font style sa baba. Pili ka lang dyan kung anong trip mo na font style. Ayan. Then okay. Pwede mo siya lagyan ng outline. Ayan. Yun yung mga preset na kulay ng text niya. Pwede mo siyang paghiwalay-hiwalayin, lagyan ng outline, kahit anong kulay. Ito yellow, green, try natin. Ayan. So, nasa sayo na kung paano mo siya gawing creative, guys. So, ako medyo minimalist ako sa thumbnail ko. Kung sa phone ako nag-edit, pero kung sa laptop, pupunuin ko talaga yan ng kahit ano. So, lagyan natin siya ng another text para hindi mukhang boring ang ating thumbnail. Check mo na yan. Add text. Then, subscribe. Subscribe to my channel. Ayan. So, palitan natin yung kanyang font style. Ayan. Pati yung kulay, palitan natin. Gawin natin pula. And syempre, hindi pwedeng mawala yung outline. Ayan. That's it. So, medyo simple lang siya, guys. Simple lang siya. Hindi siya masyadong mahirap. Save as JPEG. Ayan, that's it, guys. Ganyan ako mag-edit ng YouTube thumbnail. So, if you have any good application for mobile phone, you can use that. Basta ako, ito yung ginagamit ko as of the moment kasi mas easy para sa akin, hindi siya complicated at hindi ako nahihirapan. Easy nga, di ba? Tapos sa laptop naman is Photoshop. Wala akong alam noon kung paano siya gamitin, pero sa YouTube ako nanonood ng mga tutorial on how to use these apps. So sa YouTube nakasalalay ang aking education about making thumbnail, guys. And ayun, if you learn something about my video, please give me a massive thumbs up. And if you're not yet part of the family, please don't forget to subscribe to my channel, Tammy Kikoy, and my social media, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, chat, at Tammy Kikoy. Thank you so much for watching, guys. See you next time for my next vlog. And if you have any questions about YouTube, just drop your questions down below at hanapan ko ng paraan para gawan siya ng video. Okay, guys, and bye-bye na ako. Always love your family. Bye!